isang magandang matchup dun sa gold lane or even on the likes of a Moskov para may own survivability. And still, the YSS is still on play dito for ONIC Philippines. Pwede pa nilang kunin at kunin yun. It's all about making it easy for Savere, no? Yun yung nagiging setup play here for ONIC PH. At yung plano ay pahirapan naman si Shizu sa kabila. Kasi nandun yung back siya, nandun yung Khalid. So again, access to the back lines is really gonna be apparent dito para sa kupunan ng ONIC Philippines. So kung ikaw ang AP Bren, tinanggal na yung haret nitong si Shizu na dapat sana ay magiging mas madali yung galaw niya at that moment. But yung CC, hindi pa rin talaga nila binibigay towards dito kay Kirk. I feel like the Arlot is about to get banned as well. Pero feeling ko, considering the situation, baka pwede nilang i-handle yan. But again, it's Kirk we're talking about. Might as well take it out. Tanggalin mo na lang yung comfort, kumbaga. Pero like what you've said about, pwede naman nilang galawan at some point. Pwede naman silang kumuha din ng full views on their blue 4, blue 5. I-bait out nila yung Arlot pick plus sa ONIC Philippines. So again, that could be a good option for AP Bren. But meron pa ring presence na baka nga yung YSS pa yung tanggalin. Tanggalin yung comfort, kumbaga, kay Savero. May present pa na Obsidian, Moskov, and that Cariban, maaring Kulod din yung gamitin ng ONIC Philippines. There are a lot of gold laners available for both of these teams. And in addition, yung Claude kasi we saw AP Bren use it a while ago. Nagamit itong si Shizu. And basing it on the composition na meron sila, they have enough kung sakali na mag-BMI Blazing Duet siya papalapit. It's just a simple stun, a simple, you know, immobilize sa Kimi. Diba? Immobilize sa Kimi. There's so many other kits para magawa nila yon. So the question here for AP Bren is, paano sila makakapag-dish out ng damage dun sa backlines if the Claude is no longer gonna be an option? Kailangan nila ng pang-hold kung sakali, di ba? Pero with that, they remove the Alice altogether. Hold na pwedeng ang bumabad here for ONIC PH. Pero yung YSS option for me ay possible pa rin. Looking at the AoE or the range naman, hindi sila kakapusin super. And yun yung pinakagana so far para kay Savera dito sa MPL PH. Kumbaga, you remember when we talk about Granger being the safest gold lane out there? Ngayon, Para sa ONIC Philippines, yung YSS yung safest nila para kay Savero. safest in the world. Yun yung isa sa mga napagana niya all throughout the weeks that have passed, and they can still get that on this red 4. Dahil pwede nga nilang i-bait out na wag mag-focus si KLVJ, tapos kumuha bigla ng Arlot. Ito si Kirk. They might as well just go. Pero yung Yusin talaga, men. Gaya ng sinabi nyo, guys, this is true. Rotation, ando na sa pinakaunang tatlo. Yung info, nasa Yusin Shin. Kumbaga, maglalagay ka na lang ng cherry on top dito for like a really good combination para sa ONIC PH. But for AP Bren, at least nakuha nila yung Moskov. This was one of the considerations for the ban na sinasabi nyo kanina. And they have a Shizu hero. It's just a matter of how they will be able to protect him enough kontra sa Sanda Makmak na dive na galing din sa ONIC PH. Siguro yung part din na, sige, Shizu, kung mahihirapan ka when it comes to clashes, pero so, pag nagpupush ka, pag kinailangan ka lang namin, mas mabilis yung respo. Versus kanina na very obvious kapag nasa baba si Shizu, ang bilis naglo-lord agad ng ONIC PH. Now, he has the tendency to go for the surprise attacks dito sa ONIC PH. Switcheroo for AP Bren, or baka magpulong sila ng Cho XP. But then again, mas viable nga yung ganito, nag-Blue XP and a Cho for Nova. But Kirk, nagbigay siya dito ng XP lane na hindi magiging problema ng ONIC Philippines. Kumbaga kahit masipa ka, kahit bigyan at bigyan ka ng AP Bren, okay lang kasi mabubuhay ka. Ito yung mga hero na usually nakikita natin kay Ryota. Pero si Kirk, ang gagamit niyan sa ngayon, another, you know, branch of heroes na po pwede niya sanang gamitin. We knew Kirk as an XP laner na gumagawa talaga ng play. Nagsisisi, we saw him use the Yuzhong kanina. Siya nga yung MVP ng game number 1. Pero ngayon, he's taken on a different role. He's taken on a different manner of spotlight. Kasi alam niya na may kayang gumawa ng play para sa kanyang team. From finding the right angles to finding the right angulo. Manggulo lang dito sa AP Bren. May point ka. If we're gonna look back at this composition weeks ago, you'll know na si Ryota kayong gagamit nito. At kung si Kirk man yun nandyan, mas pipiliin mo makita yung Terizla, diba? O yung mga Arlot. But then, it's Kirk getting this Uranus
At ngayon pa lang, simula pa lang, alam na niyang lamang siya, di siya agad-agad mamamatay. So magkakat siya ng mabilis. Ayaw niya talaga maging problema. More so, ako yung problemahin nyo, AP Bren. But in your face attack here, may bandang mid lane. This is the prowess of Hakimi versus... Uy! Versus Jushin. Pero Kill VJ di tinatatanan. Calling for backup. Muntik pa siya dun! Tol, gets ni Kirk yung point eh. Ano ba yung point? Ang point, sinaktan mo ako. Sasaktan lang siya eh. Grabe! Yun lang yun. Misdirection play. First blood na naman. At sabay-sabay pa nag-get out ng first blood dito, ONIC PH. It's again the same thing na nakita natin from game number 1. First minute in, gugulong itong si King Kong. Makakahanap sila ng kill. Early damage is present. Courtesy of the Skimmy and Khalid. Uulit-ulitin lang nilang sakalin ang AP Bren. Look at King Kong! Wow! Siya pa yung nakakuha nun! Nanakaw niya! Drive-thru! Grabe, nag-take out pa! Nag-take out pa, may kasamang price and drinks. Kompleto! Yung naging Oh meal my doon gosh. para sa ONIC PH, Joshi. Alam mo, kanina 'di ba nakita natin. Sure, hindi nga namatay itong si James Banks, pero para mo naman siyang pinatay kasi tinanggalan mo ng pagkain. This will prevent the contest from AP Bren. Oh! And look at Super Prince. Oh my gosh. Totoo Again. ba si Super Prince nung nakikita natin gumaganito? Because of what ONIC did, wala nang chance kumontes ang AP Bren for this turtle. 3 seconds in, pa-respawn. Yes, makakasilip si Nova. Makakasilip din etong si Aqua. But then again, there would be no jungler from AP Bren na magko-contest niyan. Level 3 pa lang siya, si King Kong pa 5 na. Easy turtle yet again ba ito? Kasi nag-a-attempt palang lumapit ang AP Bren. In your face na naman si Kirk and Super Fence. And a free turtle again for King Kong. Diretso invade, deny ng jungle ng AP Bren. And not only that, even Kill BJ napipilitin na sumama. Brusco onto James Banks. Oh my Grabe gosh. naman yung abang niya. Sobrang na yung delay sa level ni James Banks. To Nasusunod level pa pala 4. ng Sandstorm. At hindi doon magtatandaan. Mapapatay naman siya sa dulo. Medyo pinanggigilan ni Brusco. Nakita niya level 3 pa lang yung Oyabak. Sabi niya, sige, ito na yun. Kaso siya, yun nasaktan sa pagkakataon na yun. But still, ONIC PH. Wow, 3-level disparity from King Kong and James Banks. Hanggang ngayon pa lang magpo-4 si James Banks. Ngayon lang siya tinigilan ng ONIC Philippines. At meron ng way ang ONIC Philippines ngayon na, okay, sige, kahit sino, pwede nating guluhin ng ganyan. Again, we have a lot of sustainability. Oo, siya tinigilan pero ito hindi Oh my tinigilan gosh. talaga. Kel VJ going down. Hindi talaga siya tinantanan dito nila Kirk tsaka ni Super Friends. Ben, tumba si Patrick. Bulagta eh. Bulagta si Patrick. Ang hirap na ng buhay ngayon para sa AP Bren. Nasa punto na sila na kapag nag-call sila, okay, yung glue naman yung puntahan natin, okay, yung Leomord yung puntahan natin, lahat magiging successful sila. The way na nakapag-scale up ng sobrang bilis yung mga members sila, 101 for Super Prince at walang threat sa kanya. At ang malala pa doon, ito yung first time na nakita natin si Savero sa screen. That doesn't, again, bode well, pero nina naman yung Raging Sandstorm. May palag! Okay, ito yung magiging palag. Super Best will be caught off guard para meron na yung free. Kirker! Tatabas Wow! ito, the Aqua! Getting the kill! Ito yung balibag serye para sa AP King Bren. Kong? Bumabawi with King Kong? double kill. King Kong as well with a double. Curse of Sasuke nawalan. At hindi niya makakawalan sa sights niya dito. Sila Aqua with a triple kill. Will go for the Oh mid. my gosh! At ngayon, Nakatakas. hindi man nakakuha ng kill ulit to si King Kong. Pero hindi yata nila patatakasin basta-basta dito. Babanatan nila si King. Sila Loven, Kel VJ, gagante. Andun yung mga Shunpo. Pero Makakawala. slam as well. Pero Men! buhay pa rin si King Kong. Ben, gusto sanang pumalag ng mga bubuyog na nakuha sila sa kill. Pero hindi nila kinaya yung kunat ni King Kong. Lampas 1 minutong nasa gitna ng screen natin si King Kong. At lampas 1 minutong may bumabakbak sa kanya sa AP Bren. But then, he lives his life. Hindi pa siya namatay. Kanya pa yung turtle. All because of the sustain na meron ng ONIC Philippines and all because of the damage na kaya nilang ibigay as early as now. Oh my gosh, daylight robbery. Tawagin mo na si sino ba yung mga si Atom Araulio, men. May nakawan na naganap. Oo, Legit, men. sobrang daming nangyari. Kailangan i-document. Ayan na nga, nandyan na mismo sa harap si Kirk. Naku. Nangangapit bahay na. Na para bang siya yung taga dyan talaga mismo. They're committing all their skills. Si Kirk makakatakas pa yata pero nadapot. Soul Snare is enough. And it took 4 members just to
take him down. Pero kanina pa daw kasi siya nandun eh. Oo. Namumuro na eh. Kinailangan ng palaga ng APBR as they get their 4th kill. Sa tagal niya doon, ang daming nakuha ng ONIC Philippines. Ang daming binuhos ng APBR just to Sobra. take down one single hero na hindi naman nila talaga problema sa clash at this point. Ang nagiging problema lang ng APBR is yung damage output na binibigay and yung peel na meron ng ONIC Philippines. Kahit pa kasi gaano katagal na tumagal yung clash na yon, hindi nila mababawasan yung kalid. Lumuluhod yan. Wala silang pantanggal other than ma-knock up ni Nova o masipa, but then you wouldn't waste your resources just to do that. Mas gugustuhin mong kumuha ng pick-up doon sa mga problema talaga, which is si Super Friends. At si King Kong din. Kasi sa ngayon, si James Banks tila ba hinahanapan pa ng ruta nitong APBR para kahit pa paano makapag-dish out siya ng damage. Yep. Fortunately for the Beast though, sa dami ng mga nangyari kanina, isa pa lang yung death nitong si James Banks. Pero ang ginagawa kasi ng ONIC, kung nung game number 1, siya talaga yung primary target. Ngayon, yung secondary na kahit pa paano, tanggalan natin siya ng mga objectives. Tanggalan natin siya ng mga necessary na bagay na kinakailangan niya para makapag-dish out siya ng damage and mag-scale. Pero parang unti-unti mo na siyang pinapatay kapag nililimitahan mo yung form ng jungler dito ng APBR. And right on cue pa rin, magle-level 11 na si King Kong, level 8 pa rin si James Banks. Di pa niya yata nahahawakan ng sabay yung purple at orange niya. Other than the minute 1 na meron dito sa game na to. Lahat ng mga kinukuha niya, yung kabila, kinukuha na rin ni King Kong. Lahat ng pwedeng pasukan ng APBR covered na ng ONIC Philippines. Look at Brusco. Papasok pa lang si Nova, hindi hanggang dyan ka lang. Umaamba agad eh. Tol, pag price lang. Pag drinks lang. Hindi pwedeng price and drinks. Oo eh. Ginagawang meal agad dito ng ONIC PH, yung mismo form ng APBR. And now, nakikita natin, even if there's no 4-kill VJ onto the front line, wala silang paki. Basag lang ng tore dito para kay Savero. Mas maraming beses pa nating nakita na nandito sa side ng mapa na to ang camera at ang ONIC Philippines as they are just simply taking everything away mula dito sa APBR. Sasabihin ko pa lang sana, the good thing for APBR is may better way naman sila to answer back sa ONIC Philippines than game number 1 dahil sa Moscow ni Shizu. But then, nung pumunta si Kirk, naisip ko rin bigla na hindi niya rin pala pwedeng patayin yung Uranus kapag nag-def down sa split. Kasi pwedeng siya pa yung mamatay in return. Ganun kakunat. And kapag nakapag-build up ng Blade Armor itong si Kirk, siya pa yung masasaktan doon sa isang Uranus. Plus, may threat pa na pwedeng lumipad bigla yung Baksha and even yung Khalid. Tol, ito na ba yung pagkakataon na makakuha na si James Banks ng parehas price and drinks? Hindi pa rin! Hindi talaga. Hindi talaga binibigay, men! Ayaw talaga ibigay ni Kuya King Kong dito sa APBR. Pero plan B muna pinapagana nila as Shizu slowly pushes his way doon sa may bandang top lane. Pero too much damage pa rin yung nai-inflict dito sa ibang linya. And James Banks, wala na siyang kalayaan na mamasyal man lang sa mapa. And for APBR, yun yung kailangan nilang gawin eh. Kailangan gawin ng 4 na miyembro bukod kay Shizu, magtiis muna. Kailangan nilang hanapin yung mga fights away from Shizu. Kailangan nilang magamit yung pagka-Moskov ng isang Moskov. Yung tipong makakapag-split and then makakabalik doon sa pwesto kung saan sa kailangan because of the Spear of Destruction. Paulit-ulit nilang pwedeng gawin yan. But hanggang kailan? ONIC Philippines is slowly building up the damage that they have. Super Friends, King Kong, even Deathless dito sa laban. And pwedeng isang bunggo nung Baksha, isang talon ni Brusco with the Raging Sandstorm, maaaring mabura yung sinong nasa harap ng APBR. Alam mo, this suddenly turned out to be a 4-1 scenario para dito sa APBR na dapat sana hindi natin nakikita. Kasi kung tutusin, si James Banks pa nga dapat yung magiging frontline. But again, dahil doon sa kawalan ng ibang mga items ending objectives, ONIC safely secures yet another major award. And too much na yun 7K gold lead. Bandang likod, it's still Kirk all over again. In your face sa taktika, nandun yung grab-grab. Pero sa Savero man nakakapitan niya, siya pa yata yung papapatay pabalik doon. What a play here for ONIC. May Lord na nga, may kill pa. Nagbabadya pang bumasag ng tore. So many unanswered mula sa APBR, all to protect King James.
Ang tanong ay hanggang kailan nila magagawa yan dahil nakukuha ng mga items! Okay, jumping in agad dito sila Brusco. Oh! Instant kill on the James Pax. Frontline naman, matatanggal na rin sila Nova. Aqua, may stack na Soul Snare. Kahit madampot niya si Kirk, okay lang kay Kirk. Kasi ngayon, another turret na naman na makukuha ng ONIC PH. And not only Aqua? that, si Aqua pumapala pero nakabalik Aray ko. na agad ang apat. Tatalo naman ni Chico sa pinakalikod. Sinalubong ng gulong ang AP Bren. Sinalubong na rumaragas ang truck na si King Kong. Ang pagkuha na naman ng kamatayan ng ilan sa mga beasts. They wanna push forth. Okay, wala na yung mga protection here onto the top and mid lane turret for AP Bren. Na-accomplish na nila na matanggal lahat ng outer and inner turrets. Only the inhibitor turrets will remain para sa beasts. Still remains to be a landslide para sa ONIC Philippines. Dire-diretso pa din ang pagbulusok nila dahil sa ginagawa nila Brusco and even ito ni King Kong. And alam din kasi ng ONIC Philippines na okay, Leomord, Jushin, Moscow, bukas pa yung damage output ng AP Bren. Matagal pa. They need 3 to scale and look at the kick from Nova. At hindi na pwede paabutin pa ng bukas pero biglaan naman ang makukuha nila dito. What a great catch there. It's going to be Savero na mapipick off nila. Oh, that was a best case scenario na naganap para dito sa AP Bren dahil dyan bumaba yung kalamangan ng ONIC in terms of gold to just 7.7k. Malayo pa, pero at least mas malayo na dun sa nakuha nila kanina. I mean, just take a look at the items right now. Yep. 8, almost 1,000 yung kalamangan ni King Kong dito. The good thing for AP Bren, buo na yung Trinity na meron ito si Shizu. May way na silang pumalag ng front to back and they don't have to really extend to the backlines just like what KLVJ did doon sa prior clash na nangyari onto Savero. And now, meron na silang choices. Unti-unti silang nagkakaroon ng ways para tapatan yung lineup na meron ng ONIC Philippines. It's just that it still goes the same for ONIC Philippines. Yung mga items din nila ay unti-unti nang nabubuo and yung damage output is still present. The only thing na pwede pang gawin ng AP Bren is to burn the resources as efficiently as possible by getting the most appropriate target at the moment. Okay, nagbubunga na yung tiis Pogi. Sobrang laking bagay talaga ng clear. Hindi lang nakakapagpatanggal ng Dundraft, nakakapagbagay din ng farm para dito kay Shizu. At kani-kanina lamang, yung sabi natin, saan ba manggagaling yung damage? Meron naman. Problema, hindi nila maibato yung damage dahil yung Lord wala na silang aabutan. And a fast Lord take para sa ONIC PH. Tol, just the minor moves, the little movements na ginawa ng ONIC kanina, they were freezing the entire time yung mga minion waves from what we've been seeing. And then afterwards, as soon as lumabas yung susunod na Lord, hindi man lang nila binigyan ng tsansa ang AP Bren na makatagos doon as the next Lord is about to spawn in a few seconds. Actually, hindi lang yung Lord yung ginagano nila eh. As long as lumabas yung orange buff ni James Punks, nandun na yung tatlo. Tama. Nandun na yung dalawa. And KLBJ, all he needs to do is try and sustain this. Kailangan pa rin tiisin, my Lord, sa itaas. And pag kung isasabay-sabay ng ONIC yung pasok ng gulong ng Baksa, yung Raging Sandstorm, may damage yung Kimi, it can be too much to handle for AP Bren, pero it all boils down to Nova getting the target. Kailangan siya yung mauna. But how long can they do that? As ONIC PH now slowly marches onto the base ng AP Bren. Nandito sa lubong, nangalahati agad na buhay Shizu. Nandun yung mga sibata, but the turret already been destroyed. Wala nang matitirang tulong mula sa mga torre dito ng AP Bren. It's only the base turret remaining. Aatras ng slight ang ONIC. May nagbabadya uling panganib dito, Hans. Pero Soul Snare nagkaroon ng enough snacks. This is gonna be the case. Sinova na naman na nasa likod. Okay, nandiyan sa lubong kasi SOD tatama. Ito naman, shine na Savero? kay Shizu. Kaso wala matadali pa rin. Savero's alive! Nakakaligtas pa rin. Super Fresh with the free for the double kill. Will it go for the triple? Mukhang ito na nga yata magiging sagot. Yes, it's good.